asawa, seaman. Seaman, yung mga malalayo, yan. Yung mga OFWs, come on. Hindi lang to para sa mga nag-iibigan, para din to sa mga may mga magulang or may mga kapatid na nasa ibang bansa. Bago lahat, gusto ko palang sabihin na dihigugmatika. Tama ba ako? Dihigugmatika kasi nagpapaturo kay Kuya. Bago lahat, ulit, ngayon ko lang na-realize na tayo palang mga ganda at pogi sa Iligan. Palakpan mo na lang. Ang gaganda ng lahi. Kung kami ito, sana ba sumabay kayo? Kahit nasa